Iyang o kasalili ko. Rokan siya pachunan sa kanya Protestant Hour and ang success. Muna yung tola, ito nga sa karatan kapong mawawala. Ang kawang sa machay ko siya nila. Juan kumili sa kung magkitila balabakan koros na paliyan siya umotso o government. Juan kumili kachay koros. So lang kan, na minimilang umotso Christ akan koros. Muna yung tola, ay pipangkawis ngay Juan Paron Marston Ernest. Nagpakatartosan, pangpuran office ay UCCP, umabilang sa utso niya, Juan Paron, na minimimin ay mumutsong Kresakan ay Pope. Huwag siya ng pintola, na natsawas ang kawit, ay rangoch. Ibang matagang kutsay, kayong picture, iralaut limaw. Ira-chik-chik riyaw, tayo. May masani, kumain ang kanuya tato ang sila pensib, makots kachikiyang kumain. O wapali ray. Kahit yan may mensirin, ab nakupurmaw, tuwan kupuran coach. Kumain niya may tato, kahit apuwek niya may pan, ang lapuy-puy. Apuwek niya may utan, ngongki, baba. Kumain ter kinaksopeti o ngrelakan, may pan apoy pamay. Kumain ko niya kalmang ipen puinsi. Pwede sila pala palabo. Bang para to. Kumain na lang madlungan ew, may sotsak isora na. Yung image, matapos na siya wasang kawit ng rangoch. Kaunong ko siya kaching kapete sa kalma. Wasang kawit. Oralam may kung napatang kachay rangoch, masani kachichiki. Nanchiyang baba. Nanchiyang baba. Kaya ba kayo? At tapos baba. Baba, may way kung kawawa, serve. Di Pompey magsipang kawawa yung baba, ilabi na kayang Pompey kan? Baba, pansan sila sang niya siya laksigutso. Niya siya monkey. Pukuhan baba, siya bang pisan sa pisang, niya siya limpak. Niya siya pikang kanama. O niya siya pikang paranikay. Wrong, o kapoy kakaway tinaramasakan. Tuna siya wasang kawit, ang lumisang, ang rangoch. Baba, nansiyang baba. Pero kayo, tami ba anana? Tami ba anana? Niya siya pan baba, kutsaymutan pananana ese, is Christ. Christ, sama chik-chik, len melaw. Wewag yun, easy. Nakapukon son na lang siguro chik-chik isa ko no? Masani. Puliwan ko siya katsinggal na samba. Nagkos kito sa palmingeros. Pwede memen ko sun layan kaya salungan anan ko mo sutyo. Kopra tong ko siya rangoch. Numisyon ka po rangoch. Is Christ. Renyo naman ko siya. Christ naman. Nintuan son na lang siguro. Rachikuchi sa kono masan, sakol ng coach, Yeros. Coach kito, kung saan bawat, pwede kaya manaman kachay makarita. At tami yan nanay ka Christ. Tami yan nanay ka sa Christ, ni Papa. Nintuan, rongamokan na kasan yung kachay. Christ coach to po yung saan bawat, o kahit yan ang kati-kata ang manaman ko chay. Ako ay sauce na manaman ko chay. Kapit ka chay sang nantip o morsojok. Nakapukong song na labi sa payo na chikuchiko no masani. Sisas masani yun. Ngay mahal, ngay mameren, o ngay mamo. Socha mo kakularan sa amin, masocha mo. Pero mo ko sa panong ko chay. Ni pamperutan na may isang, utan pampelanana sa is ngayon. Ya,
mokit ya ilamana wong kri so lankan ali yan so mi panese mai papa teso korea kami bananan poson takos poson nintuan pukan ibro relaw isa ko chik ewa ka uyak chay poson ye kamel mekan lo chay sa kakla ka message kechay kang kaskas o kopar riyay poson pengetan ese nawasa mimi ni papa lapalabakan ng motso ni papa lapalabakan ng affirming o ni papa lapalabakan ng siya pilpukan son relaw siguro chika sa kono masani Uliwan ko siya kasinyalis ng pamaya. Kuchitok sa palmiyeros. Kung memen ng poson. Arapin ko sa palang kuchay. Niya siya ipan baba. Kuchay na si Jesus Christ. Niya siya ipan baba. Kuchay na bilkong poson. Kasi dami ipan anana. Kutanda din anana. Yach, may limtok. Ni pan papa, utan ka na kasali, wan limtok. Iso ka papa government, ay ako tama sa limtok. Iso ka kaya papa mumotso, papa account, ay ako tama sa limtok. Iso ka kaya papa sopeti, Ayah pinta besok cilik bakar. Hari yang makasompat. Larbun takos limpa. Ibang matakan kecil. Irayo sana kayong courage. Iranot isak silu. Iracik silu o bayo. Yet may masani. May ibang sakas kawin may koros. May yanit. O may ipan muitala, panwariyaj, o yung sisla o rongala. Socha limpak, re, socha wan kacet leo pan ko yung yun. Limpak, makanamama, o katak. E socha pimpir, te aklapalap, te pon maso. Ariyan mo kusang palang manamen ko chay ramos. Niye pan papa, Yese, yawasay mimi. Ni pan papa. Yese, is Christ. O ni pan papa. Iposon, o kamele. Ma Christ pa sa usiyan na ranakan koros. O ni pan papa. Miya limpak. To miya wani limpak. Ni pan kugyan bukas koros. Nariyan mo kayo kasampalong kuchay. Solangan koros and kong. Nang bukan Pilipay. Iralaw pero juga sa krisok tuwa. Emasani. Coach ko yung kumain kalangan Ye and Papa Christ. Kahit din sa ngayon niya may poson Pisang niya may lokalong ki. Kaprodong kacay ranch. Christ masani. May wangi memora naman kacay. O naman, may putap mesang. Nasarikan tatok. Katkaturok kitatok. Na grandchildren kan, school. Amen na kunimura. Pero yung rano, pacawan ng kaon. Sula para panipan mo kung saan kawat. Puto may isang yun. I-retire sana na ito ako. Yung kung kapura yung aso paros. Yung rano, di may isang. Amen na neighbor. Lalong kapar. Nasalikan sila pa rin kayo. Tama yun yan.
cipta ka bakap. Niya so may cipta ka bakap yun. Kan proto. Pura pa siya matao. Mai rai ma kana nang pungarai. Olo ay so ka sa unya. Okay? Pwena niya kara ka ni manor. Pulsa pa. Menta siya imana. Ada buka proto kecai rambut, kecai kecil-kecilkan, kecai melaukan, kecai papakan monokan. Karapian acai mau pun sambawut, miberam. Ni acai pang kabakap, kau nak kau sekian kecai pasal. Ainso, ni acai kan nama, ni acai koper-koper, berbagi kecai. Kau nak kau cengkau pada sakul bemasan, bukan cerita ni buku purakan koros. Ham.